Bayan, please subscribe sa Erwin Tulfo official YouTube channel at huwag kalimutan i-ring ang bell button para kayo ay ma-notify sa mga bago naming videos. Magandang umaga po, Dr. Ted. Magandang umaga, Erwin, at magandang umaga sa mga nakikinig. Alright. Sir, itatanong ko lang, marami yung nagtatanong sa akin, yung mga nakatanggap na po ng mga first doses ng bakuna, Sinovac, AstraZeneca, Gamaleya, at saka Pfizer. They're wondering, kasi sinabihan sila, especially during this past weekend, itong Sabado-Linggo, may mga nabakunahan, sinasabi sa kanila, come back or we will contact you in 3 months around August. Eh di po ba ang press releases natin 3 weeks lang po i-administer dapat yung second dose? Well, nangyari na po yan sa mga Sinovac na mga nabigyan dati, mga frontliners natin na nabigyan in 3 weeks time yung second dose. Pero karamihan yata ngayon, sir, parang 3 months. Bakit po ganun? May problema po ba? Bakit parang may delay na from 3 weeks to 3 months, sir, ang hintay nila sa second dose, Dr. Ted? Thank you, Erwin. Napakagandang tanong niya, no? Tayo kasi kumuha tayo ng portfolio of vaccines, no? Iba-ibang klaseng bakuna. Opo. At dahil doon, meron na ho yata tayong 5, no? Yung Sinovac, Opo. yung AstraZeneca, Yes. yung Gamaleya, Opo. meron din tayong Pfizer. Sinopharm. Oo. And Pfizer. So, yung mga yan, iba-iba po ang Pfizer. Saka meron tayong Pfizer na dumating. Ano? Iba-iba po yung tinatawag na interval between the first dose and the second dose. Yung Sinovac po, 4 weeks. Yung AstraZeneca po, ayan yung 12 weeks o 3 buwan. Ayun. So yung 12 weeks po, 3 months po yun. So yung mga binakunahan natin ng AstraZeneca noon, nabakunahan sila noong late March, early April. Itong May pa lang nila matatanggap yung kanilang second dose. At marami na po tayong AstraZeneca. No? We have 2 million doses of AstraZeneca na dumating lang nung Sabado. Pinalupong namin ni Secretary Galvez. At ito ay nakadistribute na ngayon sa iba't ibang LGU. At maraming nabibigyan ng second dose na ngayon. At mas marami pang nabibigyan ng first dose na August pa, yung kasambahay kong dalawa na nag-qualify na sila kahapon. Dahil may comorbidity siguro. AstraZeneca, pero sa August na yung balik nila. Sinabihan sila sa 8 to 12 weeks kasi po ang best effect ng AstraZeneca. So, depende sa bakuna pala, Dr. Ted. Yes, correct. So para hindi malito yung ating mga kababayan, depende sa klase ng bakuna na inyong natanggap. Yung Pfizer, 3 weeks po yata yun. 3 weeks lang. So after the first dose, 3 weeks yung bigay. So dadating na rin yung ating parang 1 million doses of Pfizer na kasunod nitong naunang 193,000 doses. Alright, Doc. So yan, iba-iba siya. Iba-iba siya, kaya kailangan tatanungin nyo yung vaccination center, yung next appointment nyo. Sinasabi naman, kagaya ng, dapat itanong, karamihan kasi ng kababayan natin, pagkatapos papakunahan, excited na, aalis na. So, ngayon, madidinig na, iba-iba yung schedule nila kasi yung iba nakatanggap ng Sinovac, iba nakatanggap ng Astra, iba nakatanggap ng Pfizer. So, iba-iba ho yung schedule niyan. Kaya maganda yung tanong na yan. Pag nabakunahan tayo, itanong nyo kung anong klaseng bakuna at kailan yung second dose para hindi malito at hindi makalimutan. Yung problema kasi sa Astra, dahil sa tagal, 12 weeks, 8 to 12 weeks kasi yung recommendation nila. Kadalasan sinasagad to 12 weeks. Ang rason dyan, mas marami tayong mabibigyan ng first dose. So yun, baka makalimutan nila. Kaya i-calendar na nila. Pero, make sure mag-remind yung local government sa kanila. Pero pag nabigyan ka, kasi pangamba ng iba, baka bigla maubos daw. May nag-explain sa akin from IATF yata, pag binigyan ka ng by pairs pala ho yan, di ba? For example, nabigyan ako ng AstraZeneca, yung pang second dose ko na nakatabi lang naman ho yan, di ho ba yung pang second dose? Kaya ganun din sa Sinovac, ganun din sa Sinopharm, ganun din sa Gamaleya. Yung pang second dose mo, naka-reserve naman po, di ho ba? Kasi may pangamba yung iba, nako, paano kung kabibigyan ng first dose? Walang dumating on the 3rd month, walang dumating na AstraZeneca. That's their concern. How is this? Huwag silang mag-alala, no? Yung ginagawa lang natin ngayon yan sa Sinovac. Kasi yung Sinovac, maiksi, 4 weeks lang. So, kung wala, nabakunahan ka ngayong umpisa ng month, end of the month, second dose mo na.
So pagbigay noong sa LGU ng mga vials, tinatabi na nila yung for their second dose. Ayaw. Pero ang National Vaccine Operations Center, pag nagbigay ng Astra, ang recommendation, ubusin siya. Kasi yung, like for example, yung Astra na dineliver ng COVAX, 2 million doses po yun. And ang expiry date medyo malapit, no? Ayun. Very tight kasi lahat ng bakuna 6 months lang eh. So itong Astra na dumating sa atin, 1.5 million doses are expiring on June 30. So yung 500,000 dyan dapat ibakuna na as second dose. So yung remaining 1 million dapat maibigay na sa first dose also. And then yung matitirang 500 na expiring naman in July 31, some of them mabibigay yung second dose ng mga nabigyan nitong early part kasi aabot sa week. Pero the rest will have to wait for their, like yung sa kasambahay ko, August, ay hihintayin natin yung next delivery ng COVAX for that. Wala naman pong problema, no? A week or two delay, hindi naman magiging problem sa pagbigay ng interval second dose. Magkaka-booster effect pa rin. Alright. So, wag silang mag-alala, no? Tuloy-tuloy na yung pasok ng mga bakuna dahil sa hard work ni Secretary Galvez. Alright. Panghuli. Okay. Marami na tayong bakuna. Alright. One last question, Dr. Ted Herbosam. Okay. Nabigyan ako ng bakuna. Okay, first shot. Am I protected na po ba? Or may chances na ako ay makapitan and makahawa pa? O, kasi may mga sinasabi na may mga iba, hindi talaga tinablan. May mga kilala ho ako na tinablan siya. Pero yung misis niya na nabakunahan dahil may comorbidities, hindi tinablan. Magkatabi sila, okay? So, gumagana yung Sinovac. Ganun din yung mga AstraZeneca. Pero ang tanong nila ho dyan, am I protected? Pero kasi may mga sinasabi na 80% pag first shot, 78% ang AstraZeneca and so forth and so forth. Am I protected? Makakahawa ba ako kung kakapitan ako nitong COVID kung nabigyan ako ng first dose? Tama po yan, ano? The first dose renders a level of protection pero hindi pa siya mataas or maganda. Kaya nagbibigay tayo ng second dose or booster dose, no, para mas tumagal yung immunity. So, ang napansin namin ng mga studies all over the world is nagkakaroon ng infection sa COVID-19 doon sa interval between the first and second dose. So, at risk pa rin tayo. Ano ibig sabihin nun? Dapat nagmamask pa rin tayo, nag-iingat sa mga matataong lugar at naghuhugas ng kamay. So, very important pa rin gawin yung preventive measures. Yung sa pangalawang question, hindi pa natin alam talaga kung ang bakuna will prevent transmission. Pero may mga initial reports na from the countries na nakapagbakuna ng malaking numero ng populasyon nila na talagang bumabagsak yung kaso nila. Pero yung mga vaccine companies kasi hindi pa nila maklaim na it also breaks transmission. Anong ibig sabihin nun? Bakunado ako pero pwede pa rin ako makalanghap ng coronavirus at maibuga ko sa person na hindi pabakunado. So meron pa rin ganon. Although naglakas loob na yung US CDC, sabi nila pwede nang lumabas ang dalawang bakunado ng walang mask. So makikita natin, tingnan natin, and I do hope hindi mangyari yung nangyari sa India na nakita natin. Alright, panghuli na lamang talaga, Doc. Sorry, I lied to you. Sabi ko last question kanina. Ito po yung last question ko. Alright. Mangyayari ba parang magiging flu shot or pneumonia shot ito na every year kailangan natin magpabakuna para maprotektahan tayo? Or sapat na ito in our lifetime na once na tayo bakunahan ng COVID or every year na during our life magpabakuna tayo na magpabakuna parang flu na itong COVID virus is here to stay? Ang opinion ko, no, personal opinion to at hindi naman ito yung scientific fact. Opo. Ito ay totoong pwedeng maging parang influenza na nakikita na nga natin yung behavior kapareho nung flu pandemic of 1918. Nagkaroon ng first wave tapos may second wave na mas maraming nahawa at namatay. Ngayon, kinakabahan tayo sa third wave. At then later on, nagkaroon ng mga variant. Mga variant kasi yun yung nangangailangan ng booster or ang sabi nga nung ibang vaccine company, ilalagay na nila yung mga variant doon sa next dose. So,
baka next year meron na namang different preparation that will include the top variant, yung yung B1.617, Oo. yung B1.117, yung South African, UK at saka yung India. Indian double variant. So ilalagay na nila yan para mas wider ang protection. Parang yung flu vaccine nga. Kasi ganun yung flu vaccine eh. Oo. Inilalagay nila yung iba-ibang serotypes ng influenza sa isang vial na yun ang ginubigay sa atin every year before the flu season. Ayun. Alright. Malinaw, malinaw. Dr. Ted Herbosa, Special Advisor NTF against COVID-19. Sir, maraming salamat po. Please, stay safe Maraming and healthy. salamat sa panayam. Of course, Dr. Maraming salamat po. Magandang umaga. Bayan, thank you for watching. Kung nagustuhan ninyo ang video, mag-subscribe at i-like lamang ito.